moments later. Microphone sa harap ng bibig with dead cat pa rin. Visor up. Testing for wind noise, crackling and popping sound. Mic check, mic test. Sound check. Sound check, mic test. Hello guys. Hello mga chong, kamusta kayo? So ngayon tinetest ko yung microphone natin, ano, kasi nung last video natin ay pasensya na talaga kayo doon sa output or sa outcome ng audio, no? Talagang hindi ko alam na ganun ang mangyayari. Talaga ang sama, pero pinilit ko pa rin na i-upload kasi gusto ko namang magkaroon ng, alam mo na, mai-upload na video sa inyo. Hindi naman talaga halos lahat ay may crackling and popping sound sa audio. May mga parts sa umpisa at sa huli lang, pero most of the video is ano naman, maayos naman yung audio niya. Pwede na! Sa pag-research ko sa YouTube, ang naging reason pala kung bakit nagkakaroon ng ganun na audio crackling and popping sound sa GoPro Hero 7 Black, na dati ng issue is yung setting, maling setting ng camera pagdating sa audio. Last time kasi naka standard mic plus ako instead of standard mic lang. Ang standard mic kasi is talagang yung galing lang sa microphone ang kukunin na audio ni GoPro, pero ang nagamit ko is standard mic plus, so additional 20 plus 20 decibels ang hahanapin niya na audio sa paligid mo sa paligid yun. Kaya ngayon ang nangyari, halos madaming nasasagap ang microphone ko sa paligid instead of sa microphone lang. Kaya ayun, ang kinalabasan, nagka-crack and popping yung tunog niya kasi labo-labo na yung nasasagap ng microphone imbis na sa loob lang ng helmet. So ito nga yung tinetest ko is naka-standard mic lang siya, stereo sound. Tapos nilagyan ko ng dead cat yung Boya LM20 na microphone natin. Sensya na talaga kayo doon sa nangyari, ha. Talagang ito, gumagawa ako ng paraan, testing lahat ng mga settings ng camera natin dahil seryoso talaga ako eh. Ayokong, gusto kong hanggat maaari, ibig sabihin, bigyan ko kayo ng magandang quality ng video and sa audio. So sana maintindihan nyo po yung ginagawa ko to, and wag po sana kayong, alam nyo na, maglipat or magsawa sa kapapanood sa mga video ko. So ito na rin, itong ginagawa ko to is information na rin sa mga naka GoPro Hero 7, ano, or GoPro camera na nagkakaroon ng issue sa crackling and popping sound sa audio nila pag nagre-record. So i-test nyo po or iset nyo yung camera nyo to stereo and standard mic lang. Makikita nyo po yung standard mic kapag naka-insert na yung GoPro mic adapter. Punta kayo ng, click nyo yung preference. Pagdating sa preference, baba po kayo sa input output, and doon makikita nyo yung setting na yun na standard mic. And pagdating naman sa Pro Tune, pag kinlik nyo yung Pro Tune, hanapin nyo yung audio niya, kailangan naka-standard lang siya, or stereo pala, stereo. Ayan. Talagang gusto ko talaga maayos ang lahat eh, yung audio, video, para naman hindi sayang yung panonood nyo at oras nyo sa pagbisita sa channel ko. Ayun na naman, inaangkin ko na naman channel natin. Sorry. So ito, pabalik na ako para i-test natin tong camera o yung video, kung ano ba talaga ang kinalabasan, kung maganda ba o hindi. So sige guys, update ko ulit kayo. Okay mga chong, so napanood ko na ulit yung video na nirecord natin kanina at successful tayo. Napakalinaw, saka talagang wala ng crackling and popping sound dun sa video na ginawa ko kanina, yung test video. So ngayon nandito, hawak ko ngayon yung ating GoPro camera. Ang gamit ko is ito ngayon, GoPro Hero 7 Black. Tinanggal ko muna yung cover dito para
hindi magka-issue dito sa loob ng Ulanzi. So, ngayon, ipapakita ko yung settings na sinasabi ko. So, unang-una is ikabit natin itong Ulanzi para ma-detect siya ng camera. Yan. Ngayon, pag punta ka sa preferences, nakikita nyo ba? Ayan, focus. Teka lang Ayan. Ngayon, pag nandito ka na sa preferences, baba, input-output. Click input-output. Ayaw, iyon. Ayan, dapat, instead of standard mic plus, kailangan naka-standard mic ka lang. Kasi kapag naka-standard mic ka, ang option niya is, yan, supports non-powered mics and provides 20 decibel boost. Isipin mo, mas malakas, mas madami siyang masagap na diba, na audio. So ito, piliin nyo lang dapat ay standard mic. Ayan. HDMI media. Okay lang. Ayan. Huwag natin pakialaman yung standard mic lang tayo. Tapos labas tayo. And then, labas ulit. Up. Ayaw. Alright. Yan. So, ngayon, yung isa naman, yung stereo sound na sinasabi ko is, click natin. Punta tayo ng Pro Tune. So, dito. Kailangan naka-on ang Pro Tune nyo. Ito nyo ba? Okay, focus lang natin. Up. Sorry. Yan. Pag naka-on na yung Pro Tune, scroll down. And dyan sa mic, hindi pala audio, mic. Kailangan nakaset lang siya to stereo. Okay? Ngayon, pag yan, naka-stereo na, tapos, dun sa input-output mo is naka-standard mic na, okay na yan. Hahanapin lang ni GoPro, or i-record lang ni GoPro is yung audio na gusto mo, which is dun lang sa loob ng helmet. So, sa mga GoPro users, pag mayroon kayong issue tungkol sa mga crackling and popping sound, sundan nyo lang yung settings na yun at magiging klaro or may mawawala yung mga crackling and popping sound issue ng camera niya. Okay? So, sana makatulong din to sa mga may issue na ganyan. Sana magandang information to. Sana magandang information to para makatulong din sa iba. Okay, so thank you so much for watching this video. Sana po ay magpatuloy po kayo ulit na sa panonood. Ngayon, naayos na natin yung audio issue natin and hoping for the best na maganda na lahat ng audio sound or audio ng ating mga video. So, maraming salamat sa panonood. Dito sa Game Tito Marbs. Salamat!